mauna naman tayo sa unahan. Hey, what up? Good morning. Biyaheng aahon tayo today. Puntang Sagrada Iriga. Kaso wala akong baon, nakalimutan ko yung pera ko. Wala, makalimutan na yata ako. So dahil makapal ang mukha natin, hingi ako ng pera sa mama ko. Hingi ako ng pera sa parents ko. Tara! Hey, what up? This is my dad. Daddy ko. Hindi nagwa-vlog kaya ako. Tapos salingan ko sa ining ko sa wallet ko, sabi ko may kagay ko sa to parents ko para hindi akong pamasahe ang kwarta. Nagba-vlog ako. Nagba-vlog ako. Luto si mami para sa church. Meron daw kasing bisita. Ha? Patay ka. Tatanong yung nanay ko kung magkano daw sweldo ko sa YouTube. Sasabihin ko ba? Secret lang. Ayun na si daddy. Thank you, dad. Ito na ako, ma. Bye. Ha? Hindi na. Parauban. Ito na ako, dad. Ito na ako, ma. Kaya ako ayun na tol, nakahingin ako ng pera sa tatay ko. Ang kapal na mukha. Binigay na ako ng 50 pesos. So ayun, tara, ahon tayo. So mga karating 50 pesos mo galing sa parents mo, di ba? Let's go. Tol, papunta na tayo sa may Sagrada Hanawan, Sagrada Iriga. Ito yung way. Di ko na nakunan kung saan ako lumiko. Pero pagdating nyo sa may Hanawan sentro, kakanan na kayo. May mga dami ng siklista dito. Morning! Madami din dito ang siklista eh. Pero di ko alam kung bakit dito ayaw nila dumaan. Yun! Ganito, may kamote rin. Di ba solid yung daanan? Sarap. Sarap. Ang ganda ng bahay. Ganun yung pangarap kong bahay eh. Papaligiran ng puno o puno ng nyog. Tapos nasa ganito. Pangarap namin ni Mrs. So pangarap tayo ng hanggat kaya natin mangarap. Libre lang naman eh. Tapos dahan-dahanin natin abutin yun. Tulong ni Lord, di ba? Dahan-dahan lang, step by step. Hindi mo naman kailangan madaliin eh.
lahat ng bagay may panahon. Sabi nga ni Lord, di ba? Pray, wait, yes or no. Yun lang yung sagot ni Lord eh. Nanalangin ka, huwag kang mag-expect na laging yes yung sagot sa ni Lord. Woo! Dahil dami-dami ka pang dadaan ng pagsubok bago sa ibigay yung blessing. Malapad na rin yung mga kalsada dito eh. Napatigil ako dito kasi ang ganda. Wala akong pakialam kung manood kayo. Yun na. Ganda talaga. Sarap tumambay lang. Kasi alam mo yun, whole week tayong stress out kakaisip ng kung ano-ano. So kailangan din natin to. Pero sarap talaga, sarap. Ay, thank you Lord. Nagmumotor dito, walang helmet. Ayan o. Angkas pa nila yung pamilya nila. Tapos napaka-chill lang. Diba, less stress yung mga tao dito. Kaya siguro matagal mabuhay yung mga tao sa probinsya kaysa sa Manila eh. Siyempre may mandatory picture tayo. Yan. Kasi kita yung bundok eh. Ayan. Diba? Oo, diba? Tapos sabay titingnan. Hindi mapapost ko kasi wala pa internet eh. Ayun, meron pa pala. Sarap. Aakyat tayo doon tayo aakyat sa may part na yan. Mga 2 kilometers din niya ahon yan. Maikli lang pero makunat. So tara, tama ng tambay. Yun no. Malapit na tayong umahon mga tol. Sagrada Iriga. So puro lang tayo kanan ngayon. Ito papuntang Sangay kasi to eh. Ayan kaliwa. Ito biyaheng Iriga din to. Yun. Halasap ko na yung ahon. May aso. Mukhang kakaulan pa lang dito ah. Presko pa yung hangin oh. Bango. Lamig. Ito. Unang sabak sa ahon. Ito ahon na rin to. Gradient na siya. Hindi pa ganun katarik pero ahon na rin. Ganun na rin yun eh. Ahon na rin. Meron na sila dito parang view deck. Kita mo yung bayan ng Compo.
Lugob, yung barangay dito. Nasa baba, kitang kita rin dito. Parang ayaw ko na ituloy. Ituloy pa rin natin. Dito na sayang. So ito na yung view deck. You know. Ang ganda. Siyempre may picture. Wait lang. Balang araw makakabili din tayo ng ganyan field. Makapagtinim din tayo ng maisan, tapos may manukan. Tapos nandiyan yung bahay namin, nakapark yung bike, tsaka yung motor, yung sasakyan. Mga ganun pangarap, di ba? Masimple lang pero alam mo yun, may enjoy mo. Less stress, less sa mga toxic na tao. Sarap ng buhay sa probinsya. Dami na rin development dito sa Ocampo eh. Sa may parting to kasi malapit pa sa amin sa Ocampo. Dati dalawa lang, 2 lanes lang yung kalsada dito ngayon. Halos 4 lanes na rin eh. Saka na rin, madaming bahay na rin. Unlike dati na konti lang talaga. Pag ganito mga ride, may mga ahon, tapos may makunat na ahon. Chill lang tayo. Kasi hindi mo naman kailangan magmadali eh. Morning. Importante makatapos at maahon natin yan. Sayang nung loop. Kaso dami lang aso. Yan oh my gulay. Na, sinalubong na po. Dire-diretso na to. Yan o. Ito na yung start ng parusa mga tol. Tapos pagkanan mo dyan, sobrang kunot na ahon. Itong way na to, pagaling mo ng Anayan, kung pupunta ka ng Buhi or Irga, tapos ayaw mo na may mga kasabay na truck or bus, dito ka, sobrang daanan lang ng sasakyan, mababait yung lokal, ang ganda pa ng view, and dito ka makakabili ng mga murang prutas like saging, gulay dito. Yan grabe, taas bangin yan. Mag-isa ko na naman kinakausap tong GoPro ko. Usap kami lang magkasama. Daan-daan lang, chill lang. Rinig nyo naman, hingal na ako. Lalo pa sa taas, lalo tayong hihingal. Oh, kita nyo yan? Kita nyo yung view na yan? Kakapagod yan. Grabe sa gadlad yung gear ko sa likod. Tapos yung takbo ko, yan kita nyo ba? 3.7 miles per hour. Yan solid to, kunat. Grabe.
Pero ang ganda ng view. Dito tayo sa kabila. Di ba? Kita niyo yan? Woo! Yan na. Solid. Doon tayo aahon. Kita niyo ba? Talusong to, tapos konting ano dyan, kaliwa, tapos kanan mga 300 meters ahon ulit. Yan. Ahon tayo ulit dito. Tapos sabi daw last na to. Hindi, last na to. Puro na yan lusong dyan sa unahan. Sarap sana makiligo kasi may naglalaba, nakakahiya. Makikihilamo sana tayo, no, para ma-freshen up. Pero okay na to. Yun, no, daming saging dito. Puso ng saging, bunga ng saging, tapos buko. Tapos may papaya. Buhay probinsya, napakasimple. Tapos puro pagulay. Pag nagkatay ka naman ng manok, native naman, so healthy foods din kakainin mo. Kamote, hindi yung kamoteng siklista tsaka motorista. Kaya ahon muna tayo. Ay, Diyos mio. Pati sabong nagkalat lang dito, oh. Ayan, sambong. Bango. Sarap na ito gawing tea sa umaga. Para sa may ubo tsaka may sipon. Haluan mo lang ng, sorry, pagod na ako. Haluan mo lang ng kalamansi tsaka honeybee. Bango. Sarap. Ito yung advantage ng nakatira sa probinsya. Kahit saan lang makakakuha ka ng panggulay, pangulam, panggamot, diba? Pwede mong itanim, pwede kang humingi sa kapitbahay. Yung malunggay na napaka healthy, nahihingi lang dito. Doon 5 pesos ang isang tali, 5 pesos. Pati yung kalabasa nahihingi lang din dito. Buko, diba? Tara, ahon muna tayo ulit. Konti na lang yan, mga tol. Ay, tapos ko nang ahonin yung mga ahon dito sa way na to, Sagrada to Iriga. Puro naman tulusong dadaanan natin. Ano ba sasabihin ko? Pag mga ganito, puro lusong, prepare nyo lang yung brake sa likod, tapos alalay lang yung sa harap para safe tayo. Ganito, lusong. So mamaya na ulit. Tara, lusong muna tayo. May aso pa doon sa dulo, oh. Hindi pala ako sinabi kanina. Kala ko last na ahon na yun. Dami pa pala. Siguro mga 3 ahon pa yung dinaanan ko. Ito na sana yung last, oh. Pero maiksi lang naman. Grabe naman to. Go. Hindi na matapos-tapos tong ahon. Ba yan? Ha? Sana last na to. Pagod na ako. Sisitingin na yung mga tao na dadaanan ko, eh. Sasalita na lang mag-isa. Sabi nung isa, oh, nagkakabilad tong usad na atong nakabike. Nagkakabilad na sulo-sulo. Baka nakakapay na. Ibig sabihin nun, sasalita daw ako mag-isa. Baka daw nababaliw na ako. Pero ang ganda. Ayan, oh. Hello Mount Asog.
Yes. Ganda. Ang sarap maglagay ng kubo dyan, oh. Tapos kapehan. Likod mo, tingnan mo, ang ganda, oh. Shit. Damn. Tundaan yan natin. Tara. Dito na tayo, eh. Ayan, ganda. Tapos yung way na yan, saan pa banda yan? Diba? Oh, may ilog pa dun. Ah, diba? May ilog pa dun, oh. Ah, wow. Ganda. Ano? Kita niyo mukha akong gwapo. Joke lang. Parang ganda, oh. Kanina may nadaanan ako, nagbi-video okay. May LSS ako dun sa kinakanta niya, My Love Will See You Through, eh. Buti na lang natigil. Nakakaya yung mga nadadaanan ko na papatigil sa akin kumakanta ng My Love Will See You Through. Yeah, boy. Woo. Mga tindahan dito open na. Tapos ang mumura ng binibenta nila mga gulay, saging, kahon. Hey boy! Nang iriga sa ano to? Matubig. Naging area ko to dati nung nagtatrabaho ako sa isang financial institution, yung nagpapautang. So familiar na to sa akin lugar na to. Pero dami ng bahay kasi dati wala, halos wala pa. West Virginia. Papuntang Buhi. Sa kanan ka, labas na to ng Iriga sa San Agustin. Dito na tayo dadaan. Ayoko na umahon. Next time na lang, pagod na ako. So eto, gradient naman lang yung ahon dito. So chill na lang. Pagod na ako. Ito lang yung tubig natin. Nature spring na isang litro. Yan. Mainit na sa puwet ko. Wala kasi ako lagayan ng tubig sa bike. So sinusuksok ko lang sa likod. Pag mga ganitong ganitong 1 litro, abot doon sa may puwet ko, umiinit. Yun, tapos na yung lusong. Although di pa naman tapos dito kasi palusong pa rin to. Pero yung ang sarap na takbuhan doon, sayang kasi di ko dala yung strap ko dito sa chest. Siguro mga 5 kilometers din yun na lusong. Sarap. Tapos ito
shortcut na papunta sa amin. Yung meron din dyan pupunta doon sa may pinuntahan natin sa may Antipolo, Baaw, doon part na to. Yan, San Ramon dyan. Meron dyan. Time check 2 hours and 40 minutes na tayo nagbabike. Mga nasa 40 kilometers na rin yung tinatakbo natin. Nandito ko ngayon sa bahay ng tito tsaka tita namin. Bahay ito ng parents ni Sheila tsaka ni dad tsaka yung mga friends namin na yun. Dumaan ako, nag-start na pala yung yung service, so di na ako nakigulo, di na ako tumagal. Picture lang kami ni pastor, tapos yan, sibat na ako nakakaya kasi ang daming tao, dami nilang member. So di ko din rin ako nakapag-breakfast. Yan sana habol ko makikikain ako kaso ang dami ng tao. So tara, sibat na tayo. So, nakababa na ako ng bundok. Dito ko na tatapusin yung vlog ko. Watch nyo naman, subscribe, tapos click nyo yung notification bell. Pwede rin naman kayong mag-comment, di ba? Joke lang. Salamat sa panunood. Ito na lang, sa susunod na video ulit. God bless you all. God bless you all. Ayun, tatapusin ko na sana yung vlog na to. Ay. Nang biglang Manila, sa Cavite ako, sila Muntinlupa. kasama mo sila Arnel? Oo. Saan si Arnel? Nasa Buhi. Dumaan ng buhi? Oo. Doon magkikita-kita, kamalig yata. Okay. Kaya pa si Ano, master? Jan. Jan, bike na one. Bike? Oh, bike ni Juan. Ilang oras kayo, ilang araw na kayo nagbabiyahe? Pangatlo to. Okay. Picture tayo dun sa may Pino TV, sir. Yun, sige. Picture na tayo, guys. Pa-picture naman mga sir. Doon tayo sa sa malilim. Na-update ako ni Arnel nung nasaan kayo Yan nagkasalubong kami dito sa Baaw. Pino TV, sir. Huge TV. Art. Rocky. Kita kami sa Baaw. Kakausap ko si Arnel. Nasaan si Arnel, no? Buhi. So, mamaya. Ilan yung kasama ni Arnel doon? Sila, 4. 4. Pero yung originally galing Manila. Okay. Gusto ko sana sumabay kaso may trabaho ko mamaya. Okay na, sir. Nagkita-kita naman. Oo. Sarap naman yung Nagkita na si Deja pagkasalubong sa atin. Kilala ko. Kala ko kasama mo. Umaahon pa lang kayo, sabi ko, kilala ko to teka, balik ako. Paano mga sir? Ingat. Bye safe. Okay. Ang pangyayari, nagkita kami nung tropa, yung grupo nila Arnel na kasalukuyan nagbabiyahe from ngayon papuntang Albay. Galing sila ng Manila. So pangatlong araw na nila to. Lalagay ko sa description yung YouTube nila, yung YouTube channel. Pa-support naman mga tol, ingat kayo. Salamat sa konting kwentuhan saka sa picture. Ingat kayo lagi. Hindi ko yun inaasahan, gulat ako ngayon wala lang si Arnel kasi pumunta daw ng Buhi. So doon na daw sila magkikita-kita sa may Kamalig Albay. Punta sila ng Mayon So ayun, Nel, ingat kayo. Ito yung masarap pagkatapos magbike. Higop lang sabaw, may itlog, tsaka may tinapay.
Pansit bato na may sabaw. Tapos may sili. Ayan o. Kasi ito dito malamig na tubig lang. May sakit nga. Diba? Tara, kain. May sakit. Ayan mga tol, nandito na ako sa bahay. Kakarating ko lang. Halos ano din 4 hours and 22 minutes din yung tinakbo natin. And 40.59 miles. So i-convert pa natin yan. So far ito yung pinakamalayo kong tinakbo dito sa Bicol. And pinakamasaya kasi nakasalubong natin yung mga tropa natin nag-ride from Manila to Bicol. Sayang nga lang kasi di kami nagkita ni Arnel. So ang nakasalubong nga kasama ko lang yung mga tropa natin. Ito si Bino TV tsaka si Bino TV, siklistang mataba. Tapos tingnan pa natin, meron pa dito si John Bikers. So lalagay ko siya mamaya dun sa ano. Eto sila. Ayan. Ayan. Tapos ayun yun, on the way sila to Albay. Kita daw sila nila Arnel kasi si Arnel nauna na doon sa Buhi. So magkikita na lang daw sila sa may Kamalig Albay. At nakakatuwa lang kasi kumain din sila doon sa lagi kong kinakainan na pansitan sa may boundary ng Bula tsaka Baaw. So yun, salamat tol, salamat sa pagsuporta sa local business dito sa amin sa Bicol. Nakakatuwa lang, masaya ako kanina. Gulat ako kasi di ko rin alam na makakasalubong ko sila. So ayun, sana mapatuloy yung manood. Please don't please subscribe, like, and comment, share if you can. Maraming salamat, laking tulong po yan sa inyo. Bless you, ride safe, bye.